Luto ba loob? Sakto lang. Tingnan natin ang balat. Yun oh. Juicy. Wow, ang lutong. Good morning, good morning. Today, tayo gumawa ng fried chicken. Ating finished product, fried chicken. Tingnan nyo yung skin. What do you think? Palamigin lang natin ng konti at magka-taste test tayo. Tingnan natin kung lumutong ang balat. Luto ba loob? Sakto lang. Tingnan natin ang balat. Yun oh. Juicy. Wow, ang lutong.